Dito sa Papa Dudut Stories, ikaw ay hindi nag-iisa. Dito sa Papa Dudut Stories, may nagmamahal sa'yo. Papa Dudut Stories, Papa Dudut Stories. Dear Papa Dudut, sa lahat po ng mga nakatutok ngayon, huwag kalimutan na mag-like, mag-share at mag-subscribe. Masakit isipin na merong mga relasyon ang nasisira dahil lamang sa hindi mo siya mabigyan ng anak. Yung mas pinili niyang talikuran ang kanyang sariling asawa para sumama sa ibang babae na makapagbibigay sa kanya ng anak. Oo, isa ako sa mga nakaranas noon. Pero bago ang lahat, ay gusto ko lang malaman mo ng iyong programa ang isa sa mga dahilan kung bakit ako naging active sa YouTube. Hindi ko man masasabi na adik ako sa pag-ibig, pero marami akong aral na napupulot sa tuwing naririnig ko ang istorya ng buhay ng mga senders ninyo sa Papa Dudut Stories. Minsan natatawa ako, napapaiyak, nagagalit, kinikilig dahil huling-huli na mga tinatampok ninyong kwento ang emosyon ng mga nakikinig. Papa Dudut, ako si Vianica, 57 years old na sa ngayon, may asawa at isang may bahay. Ang aking asawa ay si Wes, manager ng isang bangko. At sa puntong ito ay masasabi kong punong-puno ng pagsubok ang aming pagsasama bilang mag-asawa. Dumanas ng sari-saring pagsubok na muntik nang makasira sa aming relasyon. Kaya ako sumulat sa programa mo ay para ibahagi ang aming kwento, lalo na sa mga mag-asawang dumaranas ngayon ng problema sa kanilang relasyon. Kung paano namin hinarap ni Wes ang mga pagsubok at paano namin napagtibay ang aming relasyon. Bilang mag-asawa, despite of it, alam kong magsisilbing aral sa nakararami ang kwento naming ito. Papadudot nang may kasal kami ni Wes, dalawa ang pangarap po namin. Una, tumagal at sumibol ang aming relasyon hanggang sa kamatayan. Till death do us part, ika nga. Pangalawa ay magkaanak kaming dalawa at maging mabuting magulang sa pamamagitan ng pagbibigay ng magandang buhay sa aming mga anak. Walang naging problema naman sa aming dalawa ni Wes pagdating sa unang pangarap. Pero sa pangalawa, mukhang meron. Sumapit ang aming ikatlong anibersaryo pero wala pa rin kaming naging anak. Nagtiyaga kaming mag-asawa. Sinubukan namin ang lahat ng posibleng paraan kahit na ang pag-aalay ng isang tray ng itlog. At pagsayaw sa pista ng Santa Clara sa Obando pero wala. Hanggang sa dumating ang araw na naramdaman ko na ang pagkainip ng aking asawa. Tulad na lamang isang araw, medyo nakaramdam kami ni Wes ng excitement dahil 2 weeks na akong delayed. Maski ako, isa lang ang pinapanalangin ko noon. Ang mag-positive na ako. Ano, Bianica? Kanina ka pa dyan sa CR, bilisan mo. Mahuhuli tayo sa simbang gabi. Wika ni Wes habang kumakatok sa pinto ng banyo. O na, sandali lang. Wika ko sa kanya. Alam mo namang kailangan nating makumpleto ang simbang gabi para matupad na ang hiling natin na magkaanak. Pagpapatuloy ko sa aking asawa. Nasa banyo ako noon para maligo at para mag-pregnancy test. Ngunit nakaramdam ako ng araw na yon nang makita kong nag-negative yon. Kahit na malungkot, lumabas pa rin ako ng banyo para sabihin kay Wes ang totoo. Ano, Vianica, positive na ba? Magkakaanak na ba tayo? Excited na kasi akong maging tatay eh. Wika ng aking asawa. Bakas na bakas ko sa kanyang mga mata ang sobrang pananabik. Huminga ko ng malalim bago nagsalita. Sorry Wes, pero negative ang resulta. I'm so sorry hon. Malungkot kong pagtatapat sa kanya. Unti-unting nagiba ang reaksyon ng mukha ng asawa ko.
Tila ba na-frustrate sa aking binalita sa kanya. Bakit wala pa? Paanong nangyari yun? Vianica, 3 taon na tayong kasal pero wala pa rin. Ano bang problema? Baka naman pinipigil mo. Agad naman akong tumutol sa kanyang sinabi. No Wes, bakit ko naman pipigilin? Maski ako gusto ko na rin magkaanak tayo. Vianica, importante sa akin ang magkaanak. Deklara ng aking asawa at sa puntong yon Papa Dudut ay nakaramdam ako ng takot. Paano na lang kung baog pala ako? E di siguradong iiwan ako ng asawa ko. I know, I'm so sorry. Hindi ko na napigilang umiyak. Sa kabilang banda ay nakaramdam naman ng guilt si Wes at pinakalma ko. No, ayos lang sa akin yun. Pwede pa naman nating ulitin. Hindi ayos sa'yo. I can feel it. You're frustrated with me. Patuloy pa rin ako sa pag-iyak. Okay, inaamin ko hindi talaga ayos sa akin. Vianica, oo mahal kita pero gusto ko magkaanak. Gusto ko maging ama. Don't worry Vianica, bukas na bukas din pupunta tayo sa doktor. Seryosong sabi ni Wes sa akin. For what? Para alamin kung ano ba talaga ang problema kaya hindi tayo magkaanak. You know what? I'm suspecting you na baka baog ka. Sabi ni Wes na disappointed. Hindi ako baog. And I'm sure of it, insist ko. Although kinakabahan na ako ng mga oras na yon. Kaya nga tayo pupunta sa doktor para malaman kung ano ang dapat gawin Yung mga dapat mong kainin para mabuntis ka. You know what? Handa akong gawin ng lahat kahit na mag-aral pa ng Kama Sutra. O kahit na anong sexual position. Basta mabuntis ka lang. Paliwanag pa ng aking asawa. Nagbuntong hininga ako bago nagsalita. Wes, kung sakaling baog ako, hihiwalayan mo ba ako? Hindi sumagot si Wes at sa halip ay pumunta na siya sa aming kwarto para magbihes. Habang ako naman ay naiwan lang sa isang sulok. Naiiyak dahil sa takot na baka isang araw ay magising na lamang ako na wala na sa tabi ko ang aking asawa. Anyway, nakaramdam ako ng sobrang guilt noon nung makita ko ang reaksyon ng aking asawa. Alam kong sobrang frustrated ang asawa ko sa akin. Boyfriend ko pa lamang siya ay pangarap na niyang magkaanak at maging isang ama. Kaya naman sobra akong nasasaktan dahil pakaramdam ko ay wala akong kwentang asawa. Dahil naman sa pagnanais naming magkaroon ng anak ay kumonsulta kami sa doktor. Doon ay nalaman namin ang katotohanan kung bakit kami hindi magkaanak ni Wes. Dok, may resulta na po ba sa sinagawa ninyong test sa amin? May posibilidad po ba na magkaanak pa kami ng misis ko? Tanong ni Wes sa doktor na sumuri sa akin. Mr. Narvaez, ayon sa resulta ng sinagawang test sa inyong asawa, natuklasan ko na walang problema sa inyong reproductive system. They are functioning well. Kumpleto ang sperm count ninyo pero sa inyo, Mrs. Narvaez, meron tayong problema. Pag-amin pa ng doktor. Nang marinig ko yon Papa Dudut, agad akong nanlumo. Talaga Dok? Ano yun? Tanong ko sa kanya. Merong problema sa matris ninyo, Mrs. Narvaez. Mahinang pundasyon, especially the cervix area. And aside from that, your eggs are also abnormal and weak. Ayoko mang sabihin ito sa inyo pero may hirapan tayo sa pagkakaroon ng anak, Mrs. Narvaez. Paliwanag pa niya. Lalo ako nanlumo sa aking narinig. Diyos ko. Ang sabi niyo sa akin gusto niyo magkaanak. Yun nga lang, the results are clear. Kung hindi kayo satisfied, you may opt for a second opinion from another doctor. Rekomendasyon ng aming doktor. Wala po bang gamot para magkaanak kami ng misis ko? Halata na sa asawa ko ang desperasyon. Umiling naman ang doktor. Sad to say pero may hirapan tayo sa kaso ni Mrs. Narvaez. Kung gusto nyo talagang magkaanak, the best solution I think is to adopt a child. Kung gusto mo naman magkaanak, Mr. Narvaez, you may do it with another woman pero syempre hindi ko naman nire-recommenda yon. Besides, mag-asawa kayo at nagmamahalan kayo. Magiging masaya kayo sa buhay kahit na wala kayong anak. Aniya.
Napatingin ako sa aking asawa habang naiiyak. Wes? Vianica? Huwag ka mawalan ng pag-asa. Wika ng aking asawa. Pero alam ko na deep inside ay hindi yon ang nasa isipan niya. Obviously, he was disappointed. Magdasal din kayo, malay ninyo ay magkaroon ng himala dahil sa pagdarasal ninyo. But as always, bihira yang mangyayari. Suhestyon pa ng doktor sa amin. Huwag ka na mag-alala, Vianica. Tatanggapin ko kahit na hindi tayo magkaanak. Ang importante ay magkasama tayo. Nagmamahalan tayo. Masaya na ako doon, Vianica. Wika ng aking asawa. No, Wes. Alam kong pangarap mong maging tatay. Naiiyak kong sabi. Wala na tayong magagawa pa, Vianica. Kahit na mamanata pa tayo sa kung sino-sinong santo dyan na hindi na tayo magkakaanak. Sa tono pa lang ng pananalita niya, alam ko nang frustrated na siya, Papa Dudut. Pero nagpapanggap lamang siya na okay para hindi ko sisihin ang aking sarili. Muling nagsalita ang doktor. I'm sorry. Nangihinayang ako kasi mukha namang magiging perfect family kayo kapag nagkaroon kayo ng anak. Oh well, hindi man kayo magkaanak, maaaring maging maligaya pa rin naman kayo sa isa't isa. Sabi pa niya sa amin. Samantala habang nasa taxi kami ni Wes ay hindi niya ako kinikibo. Kaya naglakas loob na ako para kausapin siya. Wes, I'm so sorry. Wala akong kwentang asawa. Hindi kita kayang bigyan ng anak. Wika ko. Wala na tayong magagawa, kailangan ko na lang tanggapin ang katotohanan. Seryosong wika niya. Ngayong alam mo nang hindi tayo magkakaanak, mahal mo pa rin ba ako? Diretsang tanong ko sa kanya. That time ay hinanda ko na ang sarili ko kung ano ang isasagot niya sa akin. Panahon ng makapagsasabi, Vianica. Yun lamang ang kanyang sinabi sa akin. Pagkatapos noon ay hindi na siya nagsalita pa hanggang sa makauwi na kami. Nang makauwi na kami agad siyang dumiretso ng kwarto at nagsarado ng pinto. Maghapon siyang nagkulong doon habang ako naman ay nakaupo lamang noon sa sala. Umahagulhol dahil sa sobrang sakit ng aking nararamdaman. Papadudot halos gumuho ang mundo ko noon nang malaman kong baog ako. Sobrang guilt ang nararamdaman ko. Pakiramdam ko ay napakawalang kwenta kong asawa dahil hindi ko siya mabigyan ng anak. Dahil sa akin ay hindi na matutupad ang pangarap ni Wes. Simula noon ay unti-unti nang nagbago si Wes sa pakikitungo sa akin. Madalas siyang umuwi ng lasing. At kung kumprontahin ko naman siya ay palaging nauungkat ang pagiging baog ko. Katulad na lamang isang gabi nagulat na lamang ako na umuwi siyang lasing. Ayan ka na naman. Umuwi ka na namang lasing. Wes, ano bang nangyayari sa iyo? Saway ko sa kanya. Lantaran ko nang ipinakita sa kanya ang aking frustrations dahil sa binabaliwala na niya ang kanyang obligasyon sa akin bilang asawa. Pwede ba? Huwag kang ang pakialamera. Gusto ko na magpahinga. Galit na wika pa ni Wes. Pagkatapos ay suray-suray itong tumungo sa kwarto pero pinigilan ko siya sa pamamagitan ng paghawak sa kanyang braso. Ano ba kasing nangyari sa'yo? Tuwing gabi umuwi ka ng lasing. Paano kung may mangyari sa'yo? Pag-aalala ko. Paano hindi ako maglalasing palagi kong naaalala na hindi na ako magiging tatay? Nabigla ako sa sinabing yon ng asawa ko. Diyos ko naman Wes, hanggang ngayon pa rin ba? Yan pa rin ang iniisip mo? Hindi mo pa rin ba matanggap na hindi tayo magkakaanak? Oo, Vianica. Hindi ko pa rin matanggap na hindi tayo magkakaanak. Ewan ko ba? Bakit ko pinakikisamahan ng isang baog na tulad mo? Galit na pag-amin ni Wes sa akin. Sa puntong iyon, Papadudot, ay nanlumo ako at naiyak dahil masakit sa akin ang aking narinig mula sa kanya. At ngayong nagsisisi ka na dahil ako ang pinakasalan mo? Mahal mo ba talaga ako, Wes, o pinakasalan mo lang ako dahil gusto mong magkaanak? Ano, sagutin mo ako. Ewan ko sa'yo. Nagsisimula na naman yung drama mo sa buhay. Diyan ka na nga. Sigaw niya sa akin. Pero pinigilan ko pa rin siya. Wes, ano ba? Sagutin mo ang tanong ko.
demand ko sa kanya. Sa oras na yon ay napuno na sa akin ang aking asawa. Sinabi ngang tumahimik ka eh. Galit niya. Pagkatapos ay sinampal niya ako ng malakas sa pisngi. Nagulat ako sa ginawa ng asawa ko, Papa Dudut. Yun ang unang beses na pinagbuhatan niya ako ng kamay. Ang sama mo Wes, ang sama mo. Napaiyak na ako sa sobrang galit sa kanya. Pero agad namang nakaramdam ng guilt si Wes. Kaya agad niya akong niyakap at humingi ng sorry. Wes, mahal mo ba ako? Umiiyak kong tanong sa kanya. I'm sorry, Vianica. Pero hindi ko sinasadyang masampal ka. Nabigla lang ako. Wika ni Wes at tila nawala ang kanyang kalasingan. Vianica, mahal na mahal kita pero pangarap kong magkaanak. Sana naman ay maintindihan mo ako. Oo, inaamin ko na ikaw ang dahilan kung bakit nabubuhay pa ako. Kaso, may kulang pa sa atin. Hindi ko alam kung ano ba itong nararamdaman ko. Kung gusto mo maging tatay, di bale pupunta tayo sa bahay ampunan. Suggestion ko. No. Ayaw ko mag-ampon. Ayaw kong alagaan ng isang batang hindi ko kaano-ano. Seryosong sabi niya sa akin. Wes, tandaan mong mahal na mahal kita. At saka huwag tayong mawala ng pag-asa. Alam kong may awa sa atin ng Diyos. Bibigyan din niya tayo ng anak sa tamang panahon. Naiiyak kong wika sa kanya. Sana lang, Vianica. Pero hindi na ako umaasa pa. Walang himala. Wika naman ni Wes kasabay ng pagbitaw niya sa pagkakayakap niya sa akin. Pagkatapos noon ay dumiretso na siya sa kwarto at nagsarado ng pinto. Diyos ko, tulungan po sana ninyo ako sa asawa ko. Mahal na mahal ko po siya. Ayaw ko po siyang mawala sa akin. Yun na lamang ang tangi kong dasal ng mga oras na yon. Papadudot gustuhin ko mang pigilan si Wes sa kanyang ginagawa ay hindi ko magawa. In the first place, ako rin naman ang may kasalanan. Hindi naman magkakaganon ang asawa ko kung mabibigyan ko lang siya ng anak. On the other hand ay sinikap kong ipaunawa sa kanya na kaya naming maging masaya kahit na wala kaming anak pero bigo ako. Nararamdaman ko na mas mahalaga sa kanya ang magkaanak kaysa sa sarili niyang asawa. Papadudot. Dahil sa nabigo akong bigyan ng anak ang asawa kong si Wes, ay nagpatuloy siya sa pagre-rebelde. Mas dumalas ang pag-uwi niya ng lasing. May pagkakataon na rin hindi siya umuwi ng bahay. Nung unay hindi ako kumikibo sa mga ginagawa ng asawa ko pero umabot din ito ng sukdulan. May nakahuli sa asawa ko na nambababae daw ito. Agad ko namang kinumpronta si Wes. Siyempre, dininay niya ang akusasyon. Samantala pinatawad ko din siya kinalaunan dahil wala akong mahanap na pruweba na may babae nga siya. Pero isang araw ay hindi ko inaasahan. Mabubuking ko ang pinakalilihim ni Wes. Malalim na ang gabi pero hindi pa rin noon umuwi ang asawa ko. Sinubukan ko namang tawagan pero hindi niya yon sinasagot. Kaya nagpa siya akong tawagan na lamang ang isa sa mga ka-close niyang kaibigan, si Dan. Hello? Sabi ni Dan sa kabilang linya. Si Vianica ito, Dan. Si Wes, kasama niyo ba? Tanong ko sa nooy lasing nang si Dan. Ay, ikaw pala, Vianica. Oo, kasama ko si Wes. May kahali kang chicks nga eh. Grabe pala itong kumpare kong humalik sa babae. Sagot nito sa akin. Nagpantigan-teng ako sa aking narinig. Anong sabi mo? Si Wes may kahali kang ibang babae? Agad namang na-realize ni Dan ang kanyang pagkakamali. Oops! Sorry, Vianica. Nasaan na kayo? Sa beer house ba? Tila nang uusig kong tanong sa kumpare ko. Aba, paano mo nalaman na nasa beer house kami ng asawa mo? Medyo sarkastiko nitong tanong dahil na rin siguro sa sobrang kalasingan. Rinig na rinig ko ang ingay. Nasaan kayong beer house? Agad namang sumagot si Dan. Huwag kang maingay ha, Vianica. Narito kami sa beer house na madalas naming puntahan dito lang malapit sa Katipunan. Malapit na malapit lang sa inyo. Sige, pupunta ako dyan. Bye. Yon ang huli kong sinabi bago ko binaba ang cellphone. Pagkatapos noon ay agad ako nagbihis at mabilis na tinungo ang beer house.
kung saan naroon ang aking asawa, and to my surprise, pagdating ko doon ay bumungad agad sa akin si Wes na may kalandi ang babae. Dahil doon ay nagdilim ang paningin ko at nag-iskandalo ako. Sinaktan ko yung babae habang inawat naman ako ng mga lalaki. Si Wes naman ay inawat ang babae na kung titingnan ay palaban din. Nang mailayo ng babae sa akin ay hinarap naman ako ng aking asawa at halos kalad ka rin niya ako palabas ng beer house. "Hayop ka, Wes! Ang sama mo!" sigaw ko sa aking asawa. "Ano ba, Vianica? Tigilan mo na ang pag-iiskandalo. Nakakahiya ka kanina." Galit na wika ng aking asawa. "Wala akong pakialam. Magwawala ako dito hanggat gusto ko." "Ikaw, Wes, minahal kita. Inunawa kita, tapos heto ka, magtataksil ka lang sa akin. Maaring hindi kita mabigyan ng anak. Pero kahit na pagbaliktarin mo man ang mundo, asawa mo pa rin ako," sigaw ko sa kanya. "Oo, maaring asawa kita, Vianica. Pero wala kang kwenta dahil baog ka." "Baog?" panunumbat niya sa akin. Dahil doon ay isang malakas na sampalang ibinigay ko sa aking asawa. Ngayon ko lang na-realize na kaya mo pala ako pinakasalan. Dahil gusto mo lang magkaanak at hindi dahil sa mahal mo ko. Pinagsisihan ko, Wes, na ikaw ang pinili ko bilang asawa. Kinakamuhian kita, ang sabi ko. Pero hindi nagpatinag si Wes. "Sige, Vianica, maghiwalay na tayo. Ayaw ko na sa'yo," deklara niya. "Ayaw ko na rin sa'yo, Wes. Hiwalay na tayo. Magsama kayo ng malanding babaeng yan." Halos maiyak ako sa galit na mga oras na yon, Papa Dudut. Pagkatapos noon ay iniwan ko na ang aking asawa at mag-isa akong umuwi ng bahay. Papa Dudut, labis akong nasaktan noon nang mahuli ko sa akto ang aking asawa na nakikipaglandian sa ibang babae. On the spot ay naghiwalay kami. Wala rin naman akong magawa dahil si Wes na rin mismo ang nakipaghiwalay. Samantala wala naman akong magawa kundi tanggapin ang lahat. Simula noon ay hindi na umuwi si Wes sa aming bahay at sa halip ay sa kabit niya siya tumira. Nabalitaan ko na lang isang araw na nabuntis niya ang kabit niya. Ako naman ay hindi ko na rin nakuhang magalit sa asawa ko. Dahil in the first place, ako rin naman ang may kasalanan. Nakaramdam din ako ng kasiyahan noon dahil natupad na rin ni Wes ang magkaroon ng anak at maging tatay. Hindi na ako nagpakita sa kanya pagkatapos noon. Namuhay ako mag-isa at masasabi kong naging maayos naman ako. Nang unti-unti ko nang natatanggap na wala ng pag-asang magkabalikan pa kami ni Wes ay saka dumating ang isang pagkikitang hindi ko inaasahan. "Vianica! Vianica, wait!" Tawag ni Wes sa akin. Pauwi na ako noon sa bahay galing sa palengke. "Wes, anong ginagawa mo dito?" Gulat kong tanong sa kanya. "Balak ko sanang puntahan kita sa bahay. Kaso nakita na kita dito. Kumusta ka na?" Tanong niya sa akin. "Eto, mabuti naman. Ikaw, kumusta ka na? Si Leica nanganak na ba?" Tumango ako sa aking asawa. "Oo, nanganak na si Leica nung isang linggo. Babae ang anak namin." "Wow, congratulations sa inyo." Bati ko na lang sa kanya. Nakita kong huminga ng malalim si Wes bago muling nagsalita. "Vianica, hiwalay na kami ni Leica." Pagtatapat niya sa akin. Tinakasan din niya ang responsibilidad niya sa anak namin, kaya hayun, sa akin ang anak namin. Pinapalagaan ko muna sa nanay ko. Siyempre, nalungkot naman ako sa balita. "Ganun ba? Nakakalungkot naman pala," sabi ko pa. Sa puntong yon ay hinawakan niya ang aking mga kamay at buong pusong nakiusap. "Pakiusap, Vianica. Bumalik ka na sa akin. Mahal na mahal kita. Alam mo bang hindi ako nakakatulog sa kakaisip sa iyo? Patawad, Vianica. Pinagsisihan ko na ang lahat ng mga ginawa ko sa iyo. Pangako at magbabago na ako." "Patawad, Wes, pero ayoko na." Malungkot kong sabi sa kanya. "Bakit? Anong ibig mong sabihin?"
Muli akong nagpatuloy. Hindi ko gustong saktan ang damdamin mo, Wes, pero buo na ang desisyon ko. Ayaw na kitang pakisamahan pa. Ayaw ko na kasing masaktan pa ulit. Vianica, I love you. Nang mawala ka sa akin, sobra akong nangulila. Doon ko na na-realize na hindi ako mabubuhay kung wala ka. Yun din ang isa sa mga kadahilanan kung bakit kami naghiwalay ni Leica. Pangungumbinsi pa sa akin ni Wes. Tumingin ako sa kanya at unti-unti akong kumala sa pagkakahawak niya sa akin. Sa palagay mo, Wes, madaling maghilom ang mga sugat na dinulot mo sa akin. Masakit yung ginawa mo sa akin. Lalo na nung iwanan mo ko dahil lang sa hindi kita mabigyan ng anak. Pinamukha mo sa akin na walang silbi ako bilang asawa. Hindi mo alam kung gaano ako nasaktan doon. Patawarin mo sana ako, Vianica. Kung gusto mo, ilumuhod pa ako sa iyo para mapatawad mo ko. Sa pagkakataong yun ay hindi na niya napigilang umiyak sa aking harapan. Wag na, Wes. Siguro ibigyan mo na lang ako ng time para makapag-isip. Hindi ko pa masasabi sa ngayon kung may nararamdaman pa akong pagmamahal sa iyo. Hindi ko alam. Ewan ko ba basta hindi pa ako handang makipagbalikan sa iyo. Humagulhol lamang ang aking asawa nang marinig niya ang aking mga sinabi. Hihintayin ko ang desisyon mo. Kung ako ang tatanungin, handa akong makipagbalikan sa iyo anytime. Magsimula tayong muli, Vianica. Maya-maya sabi niya sa akin. Sa pagkakataong yon, ako naman ang huminga ng malalim. Sige, Wes, titingnan ko. Papadudot nung hinalikan niya ako noon ay wala akong nararamdaman. Nang mga panahong yon ay unti-unting nawawala na ako ng pagmamahal sa asawa ko. Samantala bagamat gusto niyang makipagbalikan sa akin ay hindi siya nakatanggap ng response mula sa akin. Pinag-isipan ko kasing mabuti kung may natitira pa akong pagmamahal sa asawa ko. Wala na, buo ng desisyon ko noon na hindi ko na siya makukuha pang mahalin. Pero papadudot hindi ko may paliwanag. Pero hindi yata umaayon ang tadhana sa mga nararamdaman ko. Simula kasi noon ay naging madalas na ang pagtatagpo namin ni Wes. Mostly by accident. May pagkakataon na na-stock up kami sa elevator. Nang ilang oras at doon muli kaming nagkausap. Minsan ay nakasakay ko pa siya sa jeep, sa bus, maging sa MRT. At may pagkakataon ding tinulungan niya akong mahuli nang nag-snatch sa cellphone ko. Ewan ko ba papadudot bakit ganon ang tadhana. Nagpatuloy ang ganong setup hanggang sa naging magkaibigan kami. Ayos na sana ang pagkakaibigan namin nang biglang bumalik ang nararamdaman ko para kay Wes. Hanggang sa yun na nga papadudot nagka-inlovean muli kami and eventually nagkabalikan. Doon ay muli kami nagsimula, muli naming binangon ang aming naudlot na relasyon bilang mag-asawa. Hanggang sa dumating ang besperas ng Pasko ng 2012 doon nagsimula ang second chance sa aming dalawa. Buti naman at maagang uwi mo sa trabaho. Pasayang wika ni Wes sa akin. Half day lang kami. Siyempre naman, Noche Buena na mamaya. Ang bango, ano ba yung niluto mo? Tanong ko sa kanya. Niluto ko yung paborito mo, pansit bihon, paella at saka itong nabili mong braso de Mercedes sa bake shop kanina yan. And guess what, Han? Bumili din ako ng regalo para sa iyo. Heto, pagkatapos pinakita niya sa akin ang sinabi niyang regalo at inabot yon sa akin. Wow, thank you, Wes. Ang lit naman ng box nito. Ano kaya to? Curious kong tanong. Napangiti naman sa akin ang asawa ko. Buksan mo na lang. Nagulat ako nang tumambad sa akin ang isang napakagandang diamond ring. Diamond ring para sa iyo. Simbolo yan ng renewal of vows natin bilang mag-asawa. Ang sabi pa ni Wes na natutuwa sa aking reaksyon. Talaga, naku. Pinag-ipunan mo talaga to, no? Hindi ako makapaniwalang binigyan niya ako ng ganon, papadudot. Siyempre naman, asawa ko kaya ang bibigyan ko kaya kailangang paghandaan talaga. Tugon niya sa akin. Grabe, ang ganda ng singsing. Gusto ko siya, ang sabi ko naman sa aking asawa. Pagkatapos ay kinuha ni Wes ang singsing at sinuot niya yon sa palasingsingan ko. Salamat, Wes. Napakasaya ko ngayong Pasko. Sumigunda naman si Wes. Ako rin napakasaya ko dahil nagkabalikan tayong muli.
Alam mo ba sa lahat ng mga Christmas gifts na natanggap ko? Heto ang pinakamagandang regalo. Ang magkasama tayong muli. You know what, Wes? Napakaswerte ko dahil ikaw ang napangasawa ko. Isang sweet, caring and hardworking at gwapong husband. Ako din. Hindi ko na kailangang i-expand pa. Basta masaya akong kasama kita. Wika naman ni Wes na masayang masaya sa pagbabalikan naming dalawa. Papadudot hindi ko akalain na magkakaroon pa kami ng second chance. Pagkatapos noon ay naging masaya na ulit ang aming pagsasama. This time kasama na ang anak ni Wes sa ibang babae na pinangalanan niyang Micaela. Since tinakasan ng tunay na ina ang responsibilidad kay Micaela, ayaw ko na ang tumayong ina sa kanya. Itinuring ko siyang parang tunay na anak. Doon ko naramdaman na masarap pala ang feeling na maging isang ina. Sa ngayon ay portrait kami ng isang masayang pamilya. Ako, si Wes at si Micaela na ngayon ay dalaga na. Going stronger pa rin kami ni Wes until now at naging devoted husband na siya sa akin. Katulad ng sinabi ko kanina, masaya na kami sa aming buhay at wala na kaming mahihiling pa. Salamat sa Diyos. Papa Dudut at sa staff ng iyong YouTube channel na Papa Dudut Stories, maraming salamat kung mapipili po ninyong i-upload ang aming kwento. Another thank you. Alam naming mag-asawa na kapupulutan ng aral ang istorya namin na nabuo, nasira at muling nabuong relasyon. More power and God bless. Lubos na nagpapasalamat, Vianica. Ang kwento ni Vianica at Wes ay maraming kapupulutan ng aral. Lalo na sa pagdedesisyon ng mag-asawa. Hindi ka dapat pumasok sa sagradong matrimonyo kung ang hangarin mo lamang ay magkaroon ng anak. Ang pag-aasawa ay isang habang buhay na sumpaan. Isang sagradong kontrata sa pagitan ng dalawang nagmamahalan at ang Diyos bilang saksi o witness. Ang pag-aasawa ay dapat may kalakip na totoong pagmamahalan. Yung tanggap ninyo ang isa't isa. Yung irerespeto mo siya anuman ang kanyang pagkukulang o kapintasan. Ang pag-aasawa ay isang pangako na mamahalin at sasamahan mo ang iyong katipan sa oras ng hirap o sa ginhawa. Magtutulungan sa oras ng mga pagsubok sa buhay at higit sa lahat kung kayo ang magiging instrumento para palaganapin ang mga mabubuting aral na tinuro sa atin ng Panginoon. Ang pag-aasawa ay hindi parang isang pagkain na pwede mong iluwa kapag hindi mo nagustuhan ang lasa. At lalong hindi ito isang bagay na pwede mong palitan anumang oras. Ang pag-aasawa ay hindi isang pasiglaban, pagalingan at sisihan. Tandaan natin na ang tagumpay natin ay tagumpay din nila. At ang hirap natin ay hirap din ng ating kapareha. At imbis na magkawatak-watak ay dapat magkaisa ang mag-asawa dahil once na pumasok na sa sakramento ang inyong pagsasama, ang diwa ninyong mag-asawa ay magiging isa na lamang. At higit sa lahat ay pakatandaan natin mga kaibigan, huwag tayong maging makasarili. Intindihin natin ang feelings ng ating asawa. Huwag tayong mag-demand sa kanya ng alam nating wala sa kanya o hindi niya kayang ibigay sa atin. It is a matter of respect and acceptance. Kaya para kina Vianica and Wes, masaya kami na nagkaroon ng second chance ang inyong pagsasama. Nalampasan ninyo ang matinding pagsubok na sumukat sa inyong katatagan bilang mag-asawa. God bless sa inyong dalawa at maraming salamat sa pagbabahagi ninyo ng inyong totoong kwento sa Papa Dudut Channel. Laging may lungkot at saya sa Papa Dudut Stories. Laging may karamay ka. Mga problemang kaibigan, dito ay pakikinggan ka sa
Papa Dudut Stories. Kami ay iyong kasama